May nabago rin ba sa pag-uugali? Paano napipikon si Bagyong Uyong? Paano ka naman aasar? Iba kasi yung pikon eh. Oo. So, paano yung asar? Ay, So, ngayon naaasar ka? joke na nga. Hindi, naaasar ka ba? Hindi. Ano yung pinaka-chismis na kinaasaran mo sa'yo? Hello! Good morning, mga momshies, popshies, at mga anakshis. Ayan, at ngayong umaga nga, syempre, obviously, nagkakape kami ngayon ng aking guest na si Bagyong Uyong. Kamusta si Bagyong Uyong? Okay lang. Okay lang naman. And belated happy birthday sa Thank napakagandang you. birthday celebration mo. Ayan, bago ang lahat, kamustahan muna tayo. Kamusta rin itong mga nakaraan right after ng birthday mo? Pagkatapos ng birthday ko is may another naman celebration. Ay, oo, yes, na nagpunta tayo ng Yung sa Bulacan. Maya. Oo. Tapos after, humiga lahat kasi napagod. Sobrang nakakapagod yung ano na yun. Sobrang nakakapagod yung celebration na yun. Okay, for today's vlog guys, nakikita natin si Oyong as masayahin, palangiti sa lahat ng kanyang mga vlogs, sa mga video ng social climber, o kung sino man yung mag-interview sa kanya is, lagi siyang naka-smile, o lagi siyang nakangiti, nakahalakhak, di ba? Talagang kita mo na yung gilagid, yung esophagus, pati yung wisdom tooth niya pag tumawa siya, kita-kita mo na. So, para malaman natin ang lahat ng kabilang side, tatanungin natin si Bagyong Uyong. Okay, bilang isang vlogger, anong nabago sa'yo? Siguro ang nabago sa akin. Muna, unahin natin muna yung sa physical mong kanyo. May nabago ba sa physical mo? Wala nabago. Wala, hindi. Siguro nabago sa physical animal is yung kaputian ng balat ko. Ay! At yung aura na parang gumanda ako pero parang hindi totoo. Okay, right after ng mga pagputok ng pangalan mo sa pagbablog because of the social climber, may nabago rin ba sa pag-uugali? Wala naman. Okay, unahin natin, pikon ka ba? Minsan pero nawawala naman agad-agad. Paano napipikon si Bagyong Uyong? Just pikon ako pag physical. Paano physical? Parang nasaktan ka, parang sample. Yung pangungurot. Pangungurot. Okay, diretsahin na natin. Si Bakang, kapag binibiro ka ng ganon, di ba mahilig mang ganyan Oo. si Bakang? Okay. Pikon ako sa ganyan, pero nawawala din naman kasi nga. Nasa gitna kasi kayo ng asaran, ng Oo. kulitan. Nawawala naman. Okay. So, paano ka naman aasar? Iba kasi yung pikon eh. Oo. So, paano yung asar? Asar, yung pag-uusapan yung sarili mo. Ay, So, ngayon naaasar ka? joke na nga. Hindi, naaasar ka ba? Hindi. Ay, hindi ako naaasar. I mean, pag pinag-uusapan ka, Oo, na parang ikaw yung parang topic. gano'n. Okay. Yun ang, Sa pag ganun ako naaasar. nag-chismis ka, Mm. ano yung pinaka-chismis na kinaasaran mo sa'yo? Siguro yung nagsisinungaling, parang gano'n. Ikaw Oo, na. parang hindi, pero hindi totoo, parang gano'n. Talaga? Grabe negative to pinag-uusapan namin, pero tawa pa rin siya na Parang tawa. kini-question ka na, Yung ka, pero yung ka, hindi pero ka. hindi naman. Okay. So, may, sa isang Uyong na napakasaya, napakamasayahin, palangiti, ano nagpapasaya sa'yo? Kaibigan, family, at saka love life. Ay! Okay, sa material things, paano kanya napapasaya? Sa isang bagay, kunyari, binigyan ka ba ng ballpen, binigyan ka ng ganito, bigla ka napapasaya, or ng pagkain, gano'n. Aside sa mga tao na sa paligid. Pagkain. Sa pagkain talaga. Oo, ang lakas mo. Mahilig ka rin kumain, no? Mahilig kasi ako kumain. Pag kumakain kasi ako, parang ayaw ko nang maghintong kumain. Parang ayaw ko huminto. Tsaka wala kang pili sa pagkain. Oo, ba? wala akong pili. Wala kang inaayaw ang pagkain. Oo, meron din. Wala. Sa mga gulay, ano yung ayaw mo? Ay, wala.
Wala rin. Talagang gusto mo lahat. Okay. Ano naman ang nagpapalungkot kay Bagyong Uyong? Yung tipong pag yun yung topic, o kaya yun yung nangyari, o kaya yun yung pinag-uusapan ang lungkot-lungkot niyo. Yung inaaway ako. Example, hindi ko ginawa yung bagay na hindi ko pag naikakasama. Tapos inaway ako bigla nga, ganyan kami sinasabi dito. Diyan ako nalulungkot. Nangyayari to sa inyo? Sa Bangga? Oo. So, isa yun sa mga kinakalungkot mo minsan. Wala naman. Problema sa pamilya, diyan ako nalulungkot minsan. Oo, kasi alam naman, kahit naman sino Kasi siguro. sa kaibigan naman, wala naman dapat kalungkot din. Wala naman dapat kalungkot sa mga kaibigan. Social life. Oo. Kasi pare-pares sa mga baliw. Oo, mga bali naman lahat. Mga buhay. Mga buhaya lahat. So, wala dapat kalungkot. Yung love life mo, alam ko marami na nagtanong nito sa'yo, marami na nag-interview sa'yo regarding your love life. And kasi nung huli nating is, ang daming curious regarding Pangga. Okay, kung meron kang isang salita para ma-describe or makita namin si Pangga dun sa salita na yun. Ano yun? Ano si Pangga? Kasi hindi siya ma-reveal, di ba? Hindi natin siya i-reveal. And sabi ko nga sa mga fans and followers mo, ibigay natin kay Uyong tsaka kay Pangga yung privacy na yun. Kasi yun na lang yung pwede sa kanila, di ba? Kung i-describe mo si Pangga in one word. Ano siya? One word. One word. Mabait, malambing. Isa lang. Mabait. Ang taray na lang! Siya na talaga nag-reveal, okay. So, matagal na rin talaga kayo, no? 1 year na. May madalas ba kayong pagtalunan? Yung tipong magka-clash talaga kayong dalawa. Oo, everyday. Madalas, meron talaga. Meron talaga. Madalas. Paano niyo naaayos yung Ako kasi Sino unang nanunuyo? both. Bigla. Oo. Okay, mutual na lang yung feelings. Parang, sige. Paano nagsisimula yung suyuan? Of course, sa chat. Paano mo nalalaman na pwede mo na siyang suyuin ulit? Pag magsabi siya na kumain ka na or So, ibig sabihin, humupa na siya. humupa na. Or anong ginawa mo ngayon, anong ginawa mo kagabi, ginupa na, ganyan, mga ganyang word. Humupa na yan. Talaga. Okay. May isa lang akong medyo personal question. You can answer this or pwedeng hindi rin. Okay lang para bakit mo siya pinatulan? I mean, bakit ka dumako sa puntong papasok ka sa relasyon, sa ganong klaseng relasyon? O sa ganong klaseng karelasyon? Hindi ko na alam bakit. Kasi nung that time kasi siguro that time inano niya ako, parang tinutulungan niya ako, tapos after nun parang sa ano talaga yung pagtulong niya sa akin, doon ko na-appreciate lahat yung iba pala siya, parang effort niya, tapos effort talaga siya ng effort kahit hindi mo sabihan, nagulat ka na lang kasi nandiyan yung mga effort na ginagawa niya, yung mga action na ginagawa niya, pero hindi ko siya bakit siya nag-effort that time. Tapos sabi ko baka yan na, parang ginaano ko siya. Baka pa lang na. Baka pa lang siya. Pero never naman kami nagkita. Pero ano pa lang, chat pa lang, or sa cam. Sa cam. Okay. Sa 1 year ninyo, gaano nakalalim tong feelings mo para kay Pangga? Minsan kasi siguro sa gitna. Pero sa gitna kasi nga alam mo yung away ka pala. Away pala. Alam mo yung ganyan na kahit wala kang ginagawa pero Kasi doon ka nga asal. oo, din ako na parang yung yung may gagawin kang maganda para sa kanya, pero nung marami na mga sinasabi na ganyan, parang na ano ka, parang
nawala yung ano mo, nawala yung isip mo. Some of your viewers, no? Some of your viewers, yung ibang mga viewers sabi, bakit ganyan yung ano ni yung content, parang paulit-ulit na lang. Ano masasabi mo naman sa mga ganong komento? Wala. Kasi nga, wala naman kaming ginawa, di ba? Oo. Ang ginawa naman talaga namin is kumain lang, so okay lang. Dead man na talaga siya sa mga dead ganong man na. issue. Okay. Tapos, yung ano naman, yung mga tao naman na parang, what do you call this? Yung mga taong nagbabatikos at may langaw. Yung parang yung mga taong nagbabatikos dun sa pananalita mo daw, nauutal-utal ka. Paano mo maididepensa yun sa kanila? Nauutal ako kasi nga, yung ngipin ko. Yung ngipin ko kasi maluwag. Pag binuo ko siyang ginano sa dila ko, nahuhulog. Nahulog. Tsaka gano'n ka na talaga ever since. At tapos, ganito. Ano naman, eto naman, may tanong lang ako din regarding sa mga commentators, yung mga nagko-comment sa mga ano mo, mga vlogs and videos mo. Nakakausap mo lahat. Yung mga nagko-comment, yung mga nag-chat sa'yo. Kasi for sure, libo-libo yan, di ba? Ang dami nyo. Nakausap ko sila. Hindi lahat. Hindi lahat na nare-reply yan, Oo. nakakausap. Kasi nung birthday ko nga din, may nagpati ko sa akin. Kasi, di ba birthday ko, sa page ko, sa Facebook ko, sa spam, sa hindi ko talaga mababasa lahat kasi sobrang dami siyang message sa akin. Ganyan. Kung isa-isahin ko, isang buwan talaga yung mga lahat. Hindi ka daw namamansin. Oo, yan. Joke lang. Hindi ko kasi mabasa lahat. Ang sobrang daming bilis ng takbo ng mga message. So, paano mababasa yun? Pero nagkaroon na rin ng chance na parang hindi ka makakasigaw. Ha? Ibig ka ngayon. Say hi. Ano? Oo. So pag hindi ka namamansin, pag nasasabihan ka ng gano'n, ano nararamdaman mo? Like, nagbago ka na daw, kasi dati hindi ka naman daw ganyan, kasi unti pa lang yung mga followers mo, unti pa lang yung mga viewers, halos lahat nakakausap mo, napapansin mo, bakit daw ngayon parang hindi na, nabago na lahat. Hindi naman nagbago. Kasi masasabi ko lang sa kanila na mga ganyang mga sentence. So, pasensya. Pasensya na kasi nga hindi ko rin sila ma-reply nga or maano. Lahat kasi sa dami ay hindi ko ma-entertain lahat. Tapos kung entertain ko man sa personal. Naked basically naman, di ba? Ano yung advantage at saka disadvantage ng pagiging vlogger? Siguro ang advantage sa akin sa pagiging vlogger ko is Unahin muna natin, sige, yung advantage. nakapagpunta ako ng bahay sa province at nakatulong ako sa pamilya ko pang araw-araw or sa papa ko, sa kapatid. Sa lahat lalo na sa mga minamahal. Yung disadvantage naman, Siguro yung mga basher. Yung mga basher na hindi ko naiintindihan yung mga pero sinasabi. even na kasi mga basher na yun. Andiyan na sila. Hindi po siya makapagsalita ngayon kasi paos. So, ang disadvantage niya is Yung mga basher nga, marami mga nagtatanong na hindi ko naman alam yung mga isagot ko sa kanila kasi hindi naman totoo yun. Kamusta yung personal life mo? I mean, na-offend ka ba kapag merong mga nagko-commento regarding your personal No, okay. Kung na-offend ka, nasasaktan ka? Minsan, pero minsan, niled ko lang kasi nga, hindi naman ako ganun. Kasi alam mo, mas Alam ko kasi sa sarili ko na, siguro kung nasalagtan ako kung totoo, pero pag hindi naman totoo, wala, niled ko lang. Parang, mas gusto ko pang ipatawa pa sila kasi para mawala yung isip nila na, ay, ganyan. Gusto ko yung ganyan. mas maganda yung ganun na Oo. lang.
Okay. Hanggang saan ang pwede mo o kaya mong gawin para sa mga viewers mo, sa mga fans mo, sa mga followers? Sa mga nanonood ng vlogs mo, ano yung hanggang saan pa yung kaya mong gawin para sa kanila? Hanggang kaya, hanggang saan. Siguro, kung pwedeng hanggang buhay, pwede. Kasi nga, gusto ko pang hindi ko alam kung natawa ba sila o hindi ko nainis. Parang ganun, gusto kong matawa sila sa nakikita Masaya. nila. Oo. Kasi nga dahil ngayon, pandemic. Maraming mga taong nalulungkot sa ibang bansa. Hindi lang sa ibang bansa, dito din sa Pilipinas. Tsaka yun. Hanggang kaya ko pang magpatawa or ano kasi hindi ko alam na natatawa ba sila or ano. Sabi nila At ikaw, nalilito ka rin minsan, diba? Oo. Paano ko sila napapasaya? Paano ko sila Oo. napapatawa? Ganyan. Oo. Kasi aminin mo ha, kahit si Brenda, may simple ka lang gawin. Oo. Napapangiti mo siya. Yung kahit hindi halaka, napapasaya mo siya. And I know, ganun din yung iba. Siguro, hindi ko alam. Hindi mo yung maintindihan na. Oo, hindi ko maintindihan na bakit sila natatawa na hindi naman natatawa yung ginagawa ko. Parang ganun. Okay. Kasi siguro kasi yung positive vibes na nilalabas mo, nararamdaman nila. Okay, may isa pa akong tanong sa'yo. Kung sakali, dumating yung panahon, kasi gusto mo na to masaya ka, nagbibigay ka ng happiness sa ibang tao, sa mga viewers mo. Dumating ang punto, kunyari, na patigilin ka na ni Pangga sa pagbablog. Ay, dumating naman talaga yun. Gagawin mo ba? Ay, ako, hindi ko gawin yun kasi ganito ako gusto kong makita yung sarili ko na naghahanap buhay. Parang, kasi nakilala kami ganito na ako, vlogger na ako. Nung nakilala niya kasi ako that time, naawa siya sa akin. So, nung sabi niya na itigil ako magpa-vlog, ayaw ko. Kasi nga, dito ko kumikita. Dito ako nakilala. Dito ako nakakatulong sa pamilya ko. At least meron kayong sarili mong, Oo. yung effort mo for your family. Okay, ano message mo sa mga fans and followers? Ang message ko sa mga fans ko, thank you. Kahit hindi ko alam kung sino kayo. Pasensya na sa inyo kasi nga kahit nagme-message kayo sa akin or hindi ko kayo ma-entertain or ma-replyan. Pero nababasa mo yung mga message nila. Nakikita ko pero hindi Dahil ko sa dami nga. dahil sa dami hindi ko nababasa kasi nga hindi lang 100 or 1,000 1,000 yung nag-message sa akin so hindi ko mababasa lahat. Pasensya. And thank you yun lang. Thank you and pasensya na kasi hindi ko kayo nare-replyan or kahit simpleng ginawa ko lang, napasaya ko kayo or inuudulo na. So happy ka naman doon. Oo, happy ako sa kanila. Sino kung makikita ko sa personal, why not? Bakit hindi? Bakit ko hindi ko sila i-entertain, papansinin? Bakit hindi, di ba? Kung sa lang, parang hindi ko talaga mababasa kasi ang dami. Correct. Oo. Nag-e-enjoy ka na. Importante nag-e-enjoy ka sa ginagawa mo. Ano ba At yan? may nag-e-enjoy sa ginagawa mo. Diba? You share the happiness and yung positivity na meron ka ngayon. And for that, ayan po ha. Ayan na. Nakita na natin yung other side ni Oyong. Obviously, hindi naman po siya tamad. Kasi ang dami niyang alam na gawaing bahay. Oo. Ayan. Kaya hindi ko na po tinanong kung tamad ba siya o ba. Given yun. Actually, yung mas deeper attitude yung gusto kong maipalabas o maipakita sa. And for that, maraming salamat ulit Oyong for this interview. Yeah. And guys, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Ma'am G, at sa aking Facebook page naman po na Althea Bababoom. Ayan, makita kasi si Oyong, kaya hindi na kami nakapag-outro nitong aking vlog. Anyway, maraming salamat for viewing guys. God bless you all. Bye!